Heyo! It's me, Kennah, and welcome to my channel! Alright, for today's video, as you can see naman sa title, pati na rin sa ating thumbnail, na gagawa na naman tayo ng panibagong acne journey video. Kung hindi nyo pa napapanood yung ating first acne journey video, which I uploaded last year sa ating anniversary din, ilalagay ko na lang yung link dito sa taas para of course mapanood nyo muna on how I started this journey. It's been 2 to 3 years since my acne started. And last year lang siya medyo nabawasan. Ngayon medyo carry na. Siyempre nai-stress. But yeah, we still go through with that breakout. But hindi na ganun kalala unlike before. So dito sa video na to, kung napanood nyo na nga, acne journey ko before, ipapakita ko sa inyo yung aking journey of course. Ipapakita ko yung journey ko sa inyo from last year up until today. Pati na rin yung mga skincare na ginagamit ko right now. Of course, kasali na rin yung last year. Promise, magiging maiksi lang tong video na to. I hope so. So without any further ado, let's start. Pagpasensya nyo na yung mga maririnig ninyong tilaok dahil as you can see naman, ilang beses na ako nag-film dito sa ating anniversary video na nasa 3rd floor na po ang kwarto ko. So, and of course, I would like to give some notice sa brows ko. Hindi ko alam kung masyado silang makapal or hindi talaga sila pantay. And hayaan na natin. And mga suot kong accessories, this is from ICPH. Ito rin from ICPH yung K na initial. Itong Joy from Good Days MNL. And itong Kennah is from PH. And my top from YESSTYLE. Okay, so hindi ko alam kung saan ako mag-start kasi actually wala akong ginawang kopyahan or like script on how I will deliver this video. Parang simula last year up until today, may mga panaka-naka akong acne breakout. Normal na sa akin na magkaroon ako ng tigyawat every month na magkakaroon ako. Magpapakita ako ng mga pictures dito. Hindi ko alam kung gaano karaming pictures yung mapapakita ko pero this is from 2020. Yeah, wala naman ng bago sa akin. Sa mukha ko, wala na akong masyadong ginamit na pampaalis ng tigyawat, ganun. But, meron akong mga discover na skincare na sana makatulong din sa inyo. So, siguro more on skincare na lang tayo magpo-focus. And i-explain ko na lang sa inyo kung ano yung naitulong ng mga skincare na to sa balat ko. Siguro doon na lang tayo magpo-focus. First of all, I'm still using Lux Organics na microfiber cleansing foam. Ilalagay ko yung picture dito kasi hindi ko na siya nakuha dahil nasa baba na siya, nasa banyo. I must say na malaki rin talaga yung naitulong sa akin na facial foam na yan. Nagawan ko rin pala ng review and okay na rin, na-upload ko na rin yung review update ko regarding Lux Organics. So, ilalagay ko na lang din yung link dito kung gusto nyo mapanood. But yeah, malaking tulong sa akin ng Lux Organics. Siguro, hindi kasi siya ganun katapang. Sobrang mild lang niya na to the point na okay siya for acne-prone skin. So, sunod naman na facial wash na ginagamit ko, na I think nakatulong din sa akin, is Kojic. Yung Saan. So, ayan. As far as I remember, yung Saan, ginagamit ko na rin siya last year. And I think, just like what I said from last year, itong Saan na to, nakatulong siya in helping me to lessen my acne marks. When I started using it, mas nag-lighten, nag-brighten yung aking skin. But if you are dry skin, I won't recommend you to use this kasi sobrang drying niya. Okay, so pangatlong facial wash na ginagamit ko is from Crystal Skin also. Facial cleanser, face foam. Ewan, nakalimutan ko na. Pero matagal na naubos yan. Yeah, gusto ko siya pero ginagamit ko lang siya sa umaga. Parang nung simulan lang nung ni-review ko, doon ko lang siya ginamit ng morning and evening. Pero nung natapos na yung review, ginagamit ko na lang siya in morning. Kasi hindi enough yung bubble or yung foam niya for me para sa gabi. Kasi nga syempre sa gabi mas madumi yung mukha mo, diba?
So, next, facial wash naman na ginagamit ko, actually ginagamit, as in, yun talaga yung ginagamit ko. It's my day 3 of using it. Facial wash na tinutukoy ko is Kojic soap din siya, but from Chris Cosmetics. So, rejuvenating set siya. Gagawan ko pa lang to ng video. Hindi ko nga siya mapapakita, pero maglalagay na lang ako ng picture dito. Yan yung ginagamit ko currently. Again, 3 days pa lang and nakikita ko na yung effect. For moisturizer, ang ginagamit ko is this Lux Organic Soothing Gel. And ayan, nakita nyo, meron na akong malaking version. Hindi na yung nasa sachet. Kasi I find it na mas mapapamura ako kung ito yung bibilhin ko. Hindi ko alam kung anong naitulong sa akin ng Lux Organic Soothing Gel. But, okay siya sa akin sa pag-moisturize. Okay siya sa akin na makapagpahilom din ng tigyawat. Kasi nung hindi ko pa na-discover yung ipapakita ko mamaya na acne spot gel, ito yung ginagamit ko and kinabukasan, lumalala, pero alam mo yung napapabilis niya yung paghinog. So, I highly recommend this. Sabi naman niya is for all skin types. Plus, ginagamit ko rin siya sa buhok ko, sa kilikili ko, sa tuhod ko, sa elbow ko. And yeah, maraming gamit sa akin to. Kaya yung thumbnail binili ko. I'm not sure with the price, but I think it's $399 or $299. Next moisturizer na ginagamit ko is this Myra E. Ito pa rin. And yung Lux Organics. Yeah, malapit na nga itong maubos, siguro mga hanggang dyan na lang. Kilala nyo ako if you watch my previous acne journey video. Hindi ako nag-i-stick sa isang product for a specific usage. Actually, simula nung last na acne journey video ko, hindi ko na nagamit yung Aqua Moisturizer. Hindi ko na nagamit yun. Hindi na ako bumili nun. Yeah, so far so good naman yung dalawa. Okay, for toner. So, from last year up until April, ang ginagamit kong toner, dalawa. Itong Eskenol na Papaya Smooth White Facial Dip Cleanser with Dalasine C. Kaya red yung color. Matagal na sa akin to. Siguro November or December pa tong mixture na to sa akin. Nakatulong din to sa akin for my acne marks. To lessen my acne also. Especially last year. Di naman kayo takot na mag-try ng Dalasine C. Why not Chocolate? Yung isang toner na ginagamit ko, actually ubos na siya. It is from Crisco Skin na Pink Face Vodka. Ilagay ko yung picture here. Ayan, naubos na siya. Pero tinry ko lang yan noong February. Maliit lang kasi. Tinry ko lang yan noong February up until siguro half ng April. But, nag-effect siya sa akin. As in, nung nagamit ko na lahat ng entire line ng Crisco Skin na Maintenance Glow Set, girl, my skin is glowing. So, nag-glow talaga yung mukha ko. Actually, parang wala nga yata akong tigyawat. Nagamit ko na siya for a month ng sila lahat. Wala na akong naging tigyawat kahit pa meron ako. So, yun nga. Yung isa pang toner na ginagamit ko is from Crisco Skin din. Yung kanilang Pink Face Vodka. Yun. Siguro February, March, half of April. So, 2.5 month ko lang siya nagamit. And yeah, feeling ko naging effective naman sa akin yun kasi simula nung nagamit ko yung entire line, saying, girl, my skin is glowing like, Ito yung newest toner na ginagamit ko ngayong May. Ito yung Crisco Skin pa rin na part ng Rejuve set. This is a rejuvenating facial toner. I think ito yata yung pinakamatapang sa lahat. Ito ko pinaka natakot kasi sabi ko, yung toner parang okay lang sa akin yung Kojic kasi gumagamit ako ng Kojic. Plus, itong dalawa na ipapakita ko later, hindi naman siya ganun I know na hindi naman siya ganun katapang. Pero dito ko medyo natakot, nag-hesitant gamitin yung Rejuve set. And sa day 3 na tinatry ko to, meron ako nararamdamang effect sa kanya, medyo mahapdi na siya. So, yeah, that's part of rejuvenating. Next naman ipapakita ko is Essence slash syrup. Pakita ko na to first kasi sila yung nasa isang line. This is Crisco Skin. Ito yung face balm syrup. Ito naman yung brightening essence. Super effective nito kasi
Ang claim niya is anti-acne and whitening. Feeling ko siya rin yung pinaka naka-help sa akin to get that glow. I highly recommend this. Alam ko binibenta nila ito ng solo. Well, actually, lahat ng line nila sa maintenance glow. Next essence naman na ginagamit ko is ito. Lately ko lang siya ginamit. I think March ko pala tinry ito kasi February ko to natanggap from PR. Nagpadala sa akin yung Asian Sky Mall neto. So, ayan. Thank you so much, Asian Sky Mall. They commented on one of my videos. I think yung PR yata from Gorgeous Needs. Comment sila doon. So, ayan. This is COSR X pala. COSR X Advanced Nail 96 Mucin Power Essence. Ayan. Sobrang parang laway yung texture nito. And siguro mucin nga kasi, girl. Ayan. So, you can see naman, konti pa lang nababawas ko and mukhang matagal ko pa siya ulit magagamit. Mamimiss ko to. Okay, for sunblock, meron akong dalawang sunblock na nagamit at ginagamit. So, first is yung Crisco Skin na kasama sa Maintenance Glow Set na ubos na. Kasi nga, syempre, it's sunblock and dapat araw-araw mo siyang ginagamit. Hindi siya malagkit sa mukha. Hindi siya sticky sa feeling, nagsiset siya agad-agad, kapag nilagay mo, set na siya. Next naman na sunblock na ginagamit ko is ito din from Crisco Skin, but this time part nga siya ng Rejuve Set. Sun Protection Gel Cream, ayan. Mabango to, sobrang gusto ko yung amoy nito. Yung night cream naman na ginagamit ko currently is, of course, Crisco Skin na Rejuvenating Brightening Cream, Exfoliating Cream. Ayan. Ito ang kulay naman nito, yellow. Hindi ko alam kung bakit, pero yellow naman ang kanyang color. Ayan. Bango rin to. Actually, amoy kalamansi. May hint ng maasim. Yeah, pero hindi ko pa mas masasabi yung thoughts ko about rejuvenating set. Kasi, again, 3 days ko pa lang siyang ginagamit. But, I am including this set dito sa aking acne journey since ginagamit ko naman siya, di ba? Okay, for spot gel / treating as in acne treatment talaga. Meron akong dalawang products. Hindi ko alam kung by time na mapanood nyo tong video ko, gumagana pa yung aking code. But kung gumagana pa or i-try nyo na lang, ilalagay ko yung code ko sa description box. So, nakuha ko to from Celeb Asia. Meron silang Shopee, meron silang Instagram. Ilalagay ko lahat ng information of Celeb Asia down in the description box. So, this is COSR X na Acne Pimple Master Patch. Ayan. Ginagamit ko lang siya kapag normal day and ayokong takpan ng concealer yung acne ko. Bawa yan, ayokong takpan ng concealer or makeup. Ito yung gagamitin ko kasi para siyang transparent na almost skin-like yung itsura. Meron siyang iba't ibang sizes. Ayan. See, naubos ko na yung malalaki. So, merong mga maliliit, merong tama lang, ayan, meron yung malalaki na naubos ko na. Next naman, ito yung pinaka-effective na acne treatment na na-try ko. This is the Now and After Acne Solution Spot Gel. Sobrang gustong-gusto ko to and kung mauubos ko to, bibili ako ng panibago. Hindi ko alam pero basta sobrang gustong-gusto ko to dahil parang paglagay mo pa lang nito, may mararamdaman ka ng effect. Yung effect na nararamdaman ko sa kanya, parang karayom na tinutusok-tusok ng tigyawat mo na ang kate, na gusto mong kamutin, it means nag-work siya. And hindi lang sa akin nangyari yun, pati rin sa kapatid ko. Kasi isang beses, pinatry ko sa kanya to. Sabi niya, ate, ba't parang merong tumutusok-tusok na mahapde sa pimple ko. Sabi ko, effective. Sabi ko pala kanina, walang highlight itong acne journey ko, pero meron. Ito, yung Now and After Acne Solution Spot Gel. Sa skincare, iba-iba talaga tayo ng preference, iba-iba yung mukha natin, iba-iba yung reaction ng balat natin. Pero so far, itong mga ginagamit ko, lahat sila nag-work sa akin, even yung rejuvenating set. So, yun. Basically, yun na yung mga skincare na nag-work sa akin from last year up until this year. And sana may maitulong ako sa inyong acne solution with my skincare
right now. Trial and error talaga when it comes to skincare. Plus, ikaw pa ay isang acne-prone skin. Napakahirap talagang maghanap ng accurate na skincare for you. So, ang mapapayo ko lang for others na up until now, nagsasuffer pa rin sa kanilang acne. First, of course, alam ko mahirap paniwalaan or mahirap i-apply sa sarili kasi maski ako minsan nawawala rin ako ng nawawala rin to sa akin. But wag niyong kalimutan na maganda kayo or pogi kayo kasi ang dami nang nag-raise ng awareness na acne is normal, ganito ganyan is normal. Kahit na minsan kapag tumitingin ka sa salamin, maiisip mo na bakit ako ganito samantalang dati hindi. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Oo, ganun din ako before. The more na nakikita ko yung sarili ko sa salamin, mas lalo kong iniisip na bakit ako ganito, ba't ganito itsura ko, ba't sila hindi. Pero kung sobrang lala na talaga ng pimples mo, kung yung talagang, pasensya sa word, pero yung wala na talagang paglagyan, parang ganun na yung itsura, magpa-consult ka na sa doktor kasi hindi nyo alam na meron na palang mas malalang sakit tapos nakikita na sa mukha nyo. Pero kung yung tulad sa akin na tolerable pa, baka siguro madadaan naman sa skincare or sa tamang gamutan. Ang dami ko nang na-try noon before. Yun nga yung sinabi ko nga sa first acne journey ko na naglalagay ako ng yellow, yung ginagawa kong spot gel, yung Colgate na white, yun, tapos umiinom pa ako nun ng gamot para lang malesen, pero wala talagang effect yun. Huwag niyong problemahin yan. Huwag yung problemahin kasi last year, inisip ko, di ba since nung nag-lockdown, sabi ko sa sarili ko, hindi ko na anin yung mukha ko kasi for what pa? Hindi ko na po problemahin yan kasi andito na naman ako sa bahay. And ayan, umalis siya. Sanib na siya bumalik. Meron pala akong napansin na isa pa, the more na kumakain ako ng itlog at manok, ayan, doon ko napapansin na mas lumalala yung tigyawat ko. Kasi merong isang beses na parang sa isang linggo, 3 beses kaming nagmanok. And ang result, 3 or 4 na tigyawat yata yun. Pero maliliit lang, mga ganito kaliit. Tapos, napansin ko rin pala na the more na kumakain ako ng mga processed food, ayan, dyan din naglalabasan yung mga pimples ko. Tulad ng hotdog, nuggets, ham, tocino. Basta lahat ng processed food, kapag inaaraw-araw ko, nagkakaroon ako ng tigyawat. Yes, I think yun lang yung masasabi ko, mapapayo ko ngayong acne journey. And pagpasensya nyo na kung hindi masyadong detailed and more of skincare yung ating topic, concept, for our acne journey this year. Of course, if you do, please like this video, share this video, and comment down below kung ano yung sa tingin mong products na itatry mo at sa tingin mong mag-e-effect sa iyo. And of course, kung meron kang ibang ginagamit na naging effective sa iyo, you might comment down below para ma-share din natin sa iba. Of course, ma-share mo rin sa akin, bale mo next acne journey. Kasali na siya dito sa skincare ko, di ba? And of course, kung di ka pa nakaka-subscribe, please do subscribe sa aking YouTube channel. Paabutin na natin ng 200 subscribers. As of I am filming right now, I am 199 subscribers. So, paabutin na natin ng 200. Please lang. So, thank you so much guys for watching this video. Sana nagustuhan ninyo. See you on my next acne journey and anniversary video. Bye!